Hi everyone, it's me na again, and today I'm gonna teach you how to make taho with purple yam syrup. Okay, so gagawa tayo ng purple yam syrup. So kailangan lang natin ng fresh purple yam, mga medium size. And then ihugasan lang natin and then peel and i-cut up natin into chunks. Then after nyan, ilalagay natin siya sa blender. Lagay natin ng 2 cups of water. And then, yung ating chunks na purple yam. And then, i-blend lang natin siya hanggang mag-liquefy yung ating purple yam. Then, after nyan, isi-sieve natin siya. Pipigain natin siya hanggang makuha natin yung juice ng purple yam. Just make sure lang na pigang-piga para makakuha tayo ng enough juice. Ayan. So, ayan na yung ating juice. So, in a pan, ilagay natin yung ating juice sa pan. And then, maglalagay tayo ng at least 2 cups of brown sugar. And then, papakuluan lang natin siya hanggang lumapot. So, halu-haluin lang natin siya ng ating whisk. And then, eventually, lalapot na siya. Kasi yung purple yam, lumalapot siya pagka pinakukuluan. Okay, so pag nag-thicken na yung sauce or yung syrup, pwede na yan. I-transfer lang natin siya sa isang container for later use. Then, ang susunod natin gagawin ay ang pag-prepare ng sago or tapioca pearl. So, hindi ako gumagawa ng sago from scratch. Bumibili lang ako sa store. And then, follow nyo lang yung instruction. And then, in 5 minutes, meron na kayong tapioca or buba or sago. And then, our next step is paggawa ng soy milk. So, in my first video, 500 grams ang ating ginawa. So, ngayon, we're only gonna use 1.5 cup of dry beans, which is equivalent to 250 grams. And then, bago natin siya i-soak overnight, ilagay natin sa tubig and then balatan na natin siya. So, anuhin lang natin ng kamay para matanggal yung balat. Kasi mas madaling balatan habang matigas pa yung ating soybeans. And then, after nyan, pag nabalatan nyo, actually, hindi naman mababalatan lahat-lahat yan kasi madami. So, balatan nyo as much as you can. And then, tsaka natin siya isosoak sa water ng overnight or 6 to 8 hours. Okay, so after na nyong isoak, i-grind na natin siya. So, lagyan natin ng at least 6 cups of water yung ating beans. Yun ang ipang-grind natin. So, yun yung gagamitin natin sa pag-grind ng ating soy milk. And then, isi-sieve lang natin siya. Tatanggalin natin yung pulp. Kailangan salang-sala. So, after nito, itong salaan na to, gagamit pa ako ng bag, yung parang cheesecloth. Or, pwede kayong gumamit ng cheesecloth. Meron din bag na pang nut milk. So, ito yung nut milk na ginagamit ko for mga grains and beans. So, ayan. So, pipigain nyo lang siya, no? And then, kukunin nyo yung milk nung soy milk, na soybean. And then, sasalain pa natin siya after nyan.
So, kailangan makaproduce kayo ng at least 6 cups ng soy milk. And then, pag nakaano na kayo niyan, pagka hindi kayo nakaproduce, maybe you just add a little water para magano. And then, itatanggalin lang natin yung foam. Yan, tatanggalin natin yung mga bula-bula na yan, yung foam. At saka na natin siya i-boil. Isi-simmer natin siya. Hindi siya boil talaga. Isi-simmer natin siya ng mga at least 15 minutes para mai-ready na natin sa paggawa ng taho. And then, basta halo lang tayo ng halo. Huwag nating iiwanan kasi hindi masarap pagka sunog yung soy milk. So, ako, gumagamit ako ng thermometer para siguradong tama yung init. So, pinapaabot ko hanggang 160 degrees ang init. And then, tsaka ako na ini-stop yung heat. Ayan. Basta 15 minutes. Simmer lang for 15 minutes kahit hindi na kayo gumamit ng thermometer. So, after 15 minutes, rest for 5 minutes. Okay, so maraming klase ng coagulant. So, itong coagulant na to ay iba dun sa coagulant na ginamit ko sa first video ko. So, this coagulant, we only need like 1.5 teaspoon. And then, kailangan natin ng 50 ml water. Ididulot lang natin doon yung coagulant. So, kailangan i-make sure natin na dissolved siya. Then, ilalagay natin siya sa pot or whatever na meron kayo. Kailangan nakahanda na yung inyong paglalagay ng taho. So, isasabay natin siya sa paglagay ng milk. Like that. So, isasabay natin siya bigla. Kailangan mabilis. And then, tatanggalin natin yung mga, of course, yung mga foam. Yung foam na nandiyan sa ibabaw. Pero kailangan mabilis lang kasi nagko-coagulate na yung nagsa-start ng mag-coagulate yung ating coagulant. Then, takpan lang natin siya ng cheesecloth or takip. And then, leave natin siya ng 45 to 1 hour. Okay, so after 45 minutes to 1 hour, ayan, nag-set na ang ating taho. So, depende rin yun sa sa ating coagulant kung anong ginamit natin. So, yung ginamit ko na 1.5 teaspoon dito sa 6 cups of soy milk, ito yung texture niya. So, pwede nyong i-adjust if you like yung medyo matigas. Ito kasi okay na sa akin to, medyo fluffy siya. Talagang tahong-taho. So, yung first video ko, malaki yung niya, yung marami masyado, 500 grams. So, ito hinati natin. Kaya, it's easy for you to follow. Ayan, lagyan natin ng tapioca pearl. And then, of course, yung ating star of the day. Yung ating Purple Yam Syrup. Okay, so tikman na natin. So, ito yung taho with Purple Yam Syrup. Masarap naman siya. So, just to let you know, hindi tayo gumamit ng food coloring dito. So, natural talaga siya. So, kung makakakita kayo ng yung talagang purple yam na talagang purple na purple, mas maganda. Para mag-come up kayo ng ganitong color ng syrup. So, ayan, mas masarap, mas maraming syrup. So, ayan, I hope you enjoy na yung ating recipe for today. And, thank you for watching. And sana i-follow nyo to. Mas easy na tong recipe na to kesa dun sa first video natin. Okay, enjoy!